One eternity later. So guys, bisitahin natin yung ating mga puro-puros na elemental. So, yan. Ating mga alimok. May dalawa tayo nasa labas. So, tingnan natin. Yan guys, yung dalawa natin sa labas. Nalabas ko sila kanina. Parang malabo ah. Lumipad ang ating isa. Lumipad si si Survive. Napahabol tayo ni Survive ba. So ayan guys, ating mga limukon gustong pumasok, papasukin na natin. Survive, tabi dyan Survive. Bukas tayo ng pinto. Ayan. Guys, pumasok na sila. Sana all. Umiinom ng tubig si Survive. Yan lang pagkain guys. Ayan, pigs, pagkain ng manok. Hello. Mga alaga natin. Tayo sa kabilang kwarto. Ito tayo may 4. Tayo natin humuli guys. So huhuli tayo. Oh my God! Wow! Ayaw tayo sagutin. Ayaw tayo sagutin ng nagawan natin ah. So ayan. Gago! Nandiyan na ang kanilang kulungan. So ito yung mga kulungan nila dahil. Naman yung isa. Nakapagod na. Guys,